Oh shoot! Show me your. Just sit on my lap. Yeah. Where's your lap? Do you practice surf? Isang kayo? That's Usually, no way. Yeah. maybe 5 or 4. High tide. Usually mag-end. Ano niya pag ubo dito? Aircon yan. Or you can, someone, I go down. Oh, there's space on the back. Oh, there is? Yes. Yeah, no, it's just sitting on my lap. Ah, okay. Let's go. Oh, that's nice. Hi, music. Naka-itim kayo lahat? Yeah, I've got dark. Oh, no, you see our outfit. Outfit. Ayan, this one. Here, Lorma College, Lorma Center. Medical center. In the left side. Doon sa loob yan. Hey. Oh, right there, Dad. Yeah. Yes, go. Oh, it's a hospital? Hospital yan, doon sa loob, college yan. It's so big. Norma Medical Center. Wait, so that's where you got your degree? Yeah. Nagdigdigos oh. Okay, here, Kathy. Oh, this heat and the sun. It's like draining my energy. Dude, yeah, I felt that like right now. Just looking at it. Yana. 10 times 5. If you're thirsty, bro, you need some water. Stay hydrated. Huh? Drink liquid IV. 10 times 5, Yana. He doesn't know. 10 times 5. You learned that in like 4th grade. She's only 5 years old. Yeah, I know, that's why. Yana. Oh my god, you're only 5. 10 plus 1. You know, I actually was absent the beginner. Huh? Yeah, so I had to pack, like, the week that they were here. Okay, well, she had to pack over my outfit. Dapat niya karinder yan to eh. Hilaria. Diyan mo lang magdaba eh. Not even in the countryside. No, he was. Yeah, but he noticed. No, even when they were. What is it? What's the name? Ilocanos. Gila kini mama wide eh. Galing. Tato niya napura niya. Ije abangin tinapura. Salon. Ito isama labungan din nagpiston daw. Ang amin niya. Palengke. So diyan nga ito natin JR ko natin eh. Hotel data. Ito yan. Ito manager dyan oh, changer. Ay, ito pala, meron din oh. Dating pang dyaryo ko yan. Ito oh, may oh. Yan, dyan ako nagano ng dyaryo dati. Dyan ang kuhanan ko ng dyaryo. Mabaling dati niya. Salted egg. Pahigitan tayo, mabaling ka dito. Right now? Wait, what? Yeah, balik. Oh, money check. Ha? Maganda yan yung pen shop na yan. Dito lang ako pag nawala ah. Yan, basta. Sakit siya ako eh. Dami yung kinain na.
Nanang mo. Siya ko doon. Niya ka natin ko ha. Was this for us? No. I don't know. I know she did. She said you wouldn't cancel it. Roy, nako. Ano gusto mo dyan niya? Kuha ka na. Ba't parang kulang ang ano? Yan ba, straw lang rin? Oh, walang kuha siya. Meron yung dalawa siguro dyan na walang. Kaya yung ginger? Damihan mo pa. Yan. Yun lang? Wala siyang Yakult? Ay, dagdagan ng konting asin. Konti lang asin. Biro na. Lagyan ko po ba ng Yakult, sir? Ha? Lagyan ko po ba siya ng Yakult? Yeah, pwede. Yan ano yan? Syrup? Yes. Oh, wag na. Kasi may syrup naman na eh. Wow, napaka-sweet. Nalakas ako dyan. Hindi ko lang sure. Dapat sabihin mo sigurado. Na yung pakitusok mo na lang kasi may hawak ako. Salamat. Magkano? 89. Salamat. Sa'yo na. Bipin niya ngayon para niya ngayon. Ano ba yung naga? O resident ka? Nag-transaction mo, ito valid ID. Ayaw niya. Bye. Balik ka na lang ikaw. Kakain kami Jollibee. May sabihin. Ha? Alis muna kami. May Jollibee kami. Again? Oo. Hindi. Hintayin ka namin. Yan ah. There, beach bum. Abay ko nang tigitan. Nagpigsa ka. Sarap ng pawis. Hindi yung isang kapsat.
Kasabay. Kuya na din, di ba? Kuya, agumit. Ayun o. Nakaka-ice cream o. Ice cream. Pupunta na sila. Yung gusto yung... Pinili ko na. O, tara, tingnan natin. Piling ko. Walang signal dito. Hindi, lalabas yan. Absolute. No outside food things. Buksan mo. Lotsam. Parang lang pala to. Bubu. Lotsam. Pili naman na to. Ha? Baka nakatay. Ay, mo nag. Siya pa ni Liana. Malabsan man lalaki dito. Okay lang kayo yung dalawa na yan, Dad? Oh, okay lang yan. Hindi, pag ano to, sisilipin ko ulit mamaya. Ay, si Jay, balikan Silipin niya. namin ni Brian mamaya. Pupunta pa naman So ako kayo, bahay, bati kung kailangan ano na. gamit ko. Kaduan nyo. Ah, paminsulat ako na. Anda mo bag kita. Oo, nagitan to ko, silipin to. So, luso. Hindi, kuya. The floor show dyan. Kulang talaga. Ay, Talaga. Iwanan pa nga ang dalawang pares ko. Hindi naman natin sa luggage. Mura kasi daw dito. seafood. Kasabay.